naanak po niron mag-mukbang kauban sa akong mga friends si Ate Hiri o si Mary ako sa tanan. Hi, mag-hi ka dito. Hi, hello. Mayong ito. Maniod pa ta. Hi! Ako si Miri. 1 year. Pila na katuloy ko nakita Mars. Kita ka niya. Mali magikaon, natay salad, ilang salad. Nga na kimchi. Nabot sila ikuan o ahos. Pero wa pa nga mong order. Ano kayo? Abot sa ni sa mong order. Mo pa nilang giuna og kuan. Tanawa ra mo abot ang order niya guys. Kita-kita ta. Ano ni guys, sa among order, kuan siya, duck ni siya nga nakanan. Tan Oji. Styles Pinoy jud oh. Bako lagi For you ito. eat. Mo na ni siya guys, sa among order. Mo na yung mga takan ron. Apak. Hindi ko siya lagi diri. Lugaw. Ayaw. Hindot. Ayaw kayo po? Hindot siya. Kaya mi. Mga una ta guys. Mars, Mga what hours? Kaya gutom na dun din siya kasi sila kay wakoy pamakaw ba lang sila ako wala ko na mako guys. Naon ta guys. Go ko kita ko ni diri. Sige, wala siya ka na. Ha? Nag-udpot. Oh, chocolate yun. Chocolate siya. Alam ilang utang Ano ko. ko tanang di ko. Tambal sa kuan. Medyo na idukot. Tambal pas mo. Ano? Tambal pas Ito mo. tuwat siya. Bukan. Ano man? Alam niya. Pwede naman natin gusto siya ng chocolate. Ano sa chuk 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 ka? Ano? Pwede mga guys. Wait, ano? Chuk-chuk ka daw na. Ay, kaya baon sa amin. Okay ba? Leader mo niya. Diba? Ilang pinaka-spoiled na talo. Nako ka sa imong ang gawin lang yan na lagayan. Kaya wala natin sa Pero Will. Nagbalik. Wala si Roel nga. Ay, Namiset. Namiset. Yata niyo mo. Yate. Oo nga. Kira aron Kuya Wing, gimingaw ko na si Ate Angie ni mo Kuya Wing. gila din ba siya? Pero shout out Kuya Wing. Si Roel ba yung ako? Parang muon. Ang Ilaw lawak. si Angie kay. Namay kayo guys. Dumi ito. Ang ako to. Ano diyan asin? Kuan ni tambal. Ano asin? Ano asin? Sa akin ano? Kuan siya. Pinayan kaya na itong bingot. Ay, bingot. Huwag na kayo. Inay, kasi manon. Inay pa. Tapi lagi ni siya ang kan. Sa tawon. Tuturi, no? Tama ka Mars, tuturi? Wala. Ay, apa? Pangalan naman eh. Total lapat dito. Ano yung card no? Maasin na. Ito na ba asin na? Ako sabot niya ako kung nga ako. Naman kasi siya. Ta isa-isa? Dahil sa katap mo lang yung pot. Fried chicken ba mata? Salamat diyan na siya. Salad nila ilan yung atin. Naman siya fried chicken yung gamay ng tap. Abutan ba ito sa pila? Ako piling istorya. Datong po. Dapat ko na. Hindi na YouTube ko. Taring lugar, taring lugar. Parang mo. Matika ka. Yan ba? Yes, hearing ko. Ay, okay lang kayo. Ako ang nika. Mas banggal. Huwag na magta. Ano kayo guys? Hindi ang kagla. Tumungin ko ito. Nasa kong gika, birthday na tilan. 1 year. Suko. Ang church na nasa. May dugay ko no? Kasi lagi mahalay lagi. Wala. Natakar. Nakatakan mo na eh. Nabi nakalay. Wala di magkita bang? Nagani kayo, wala na sulod, Mar. May wako ni pasok. Tugot na Lagi gaya. ka magkana, bis Marcy, kumarkulis pa among tuan. Mas no? Dapat ba na kaya ba? Sino Mars? Ano kanina? Sagot ba? Hindi ka siya guys, oh. Kuan gamot ba? Sagado gamot. Ano yung mga pagkakos din? Guilty ba? Kaya, ano yung birthday na? Sulit kung saan siya. Gamot na. Hindi ka nang kuang. Gamot na. Dali ang Sabi tingga. na ko kapong ano, Romeo, hindi ay. Ah, hindi. Mag-isip mo. Hindi. Mga tunggang ganyan. Na, wala kami basic kalmas. Ako kay kuan na. Corona. Isip na Ah, hindi. Ah, mga pwede ka na ba? Mga magkuan. Ano po di kuan? Uri-uy. Daw ko ka, sorry kay guys, ay buto kayo guys. Sige, sige. Anak ko siya uri-uy.
Uli? Uli din ka Mars? Ay, kato na. Kaya busog na kaya. Ay, mao ba? Inya na uli na. Ako ang naimagas. Panghimagas. Ito magasin. Magasin. Magasin juga. Basta magasin. Nag-asin diya. Okay lang. Basta kayo na. Wala ko mag siya. Kuan, para pang summer karon. Yung summer kan hindi kay para matagal ang simot nga kailangan magpuri. Hindi ko magpuri ani bitaw ko mo. Masik siya? May mo ba? Again. Basta. Hindi ko daw ang powder. Ano ko pina. Nandiyan. Hindi kay guys. Healthy pa din siya. Nadung taon lumugura. Luto. Hindi kan ko dili siya. Bari na. Ganun. Ibig mo Tayo. buwa. Ano ba na? Kinsa na? Wa ko man. One Marcy. Samo ko kami dito sa dito dapat. Pindot na. Gutom yata. Pindot na. Pindot na. Yun, power. Kira yo. Amor de casa. Kaya ko ba kung baru lalo na lang. Dili pa ko. Ano siya? Ang ganda. Habis may dala na to ang Sa mo. nana. Hindi, hindi. Ano to kay ko? Kuno. Ka? Ano ano? Ada sini ni. Aku dia pada awak. Jangan kan jadi barang tu yang puri balik ke kuan baru nak kita. Aku yang boleh walang buy, walang buy kuan. Walang buy. Paling tak boleh manok aku manok. Pakit so kasi na, kaya bang pangkuan. Ya balik Picture ka. ko. Ano mo kay dadan mo mukha ko nya kadto ha. Di mo sa kasi kuan si daon lang. Ang banyak kaya buang man kan. May bala ni ba ang no? Una man lutuan na siya. Masih mundot na sa kaon ng pagbigo ba. Buang din ko. Dili ko kayo. Laway din tanaw. Ay di mo. Laway din kayo. Kaya nga kamo mas mag-live dito ba na sa kuan YouTube. Ang ganang uban. So ganang uban, lahat kuan na ko. Butom na guys. Tuwan na makaw. Dili ako ang ko. Nak mo dito ba din. Dali lang po kay. Ang bus. Kana? Ngay. Sakto din siya sa upat mo. Ito nga nito din kan kayo ang murot. Dili mo ato. Nahurot na mga katungkuan ang sug amon di kuan. Kita. Biglang. Biglang ang pangkuan. Hagan din bila. Naka guys. Jadi man madili mag magsabot ng mga kataglan. Ano ko ni sila uri? Uri ko eh. Kuy kuy. Ano ko ba? Ako lami ko na yang yung. Yung ba? Hindi. Dami dili. Dili na ko. Dili na ko dili na. Kadito din ato. Ang ako ni si kadito Sige. din. Kuan to bisita sa una, basta mundo man ta. Ano ko? Crystal ng chok na ito. Di ka sa kaon. Wala rin di lagi pwede yung palit ko ano ka lang kamay. Ano ganyan kanal tao. Yung mayo. Ang ako pipil ka na sana atong plaka it all yung candy pero ako. Nung yapon. Ano nila ako? Nakuha na siya yung isa para ko tahin na. May ani lang kung nagdamo ka uban doon. Nagila na yan. Ano sing dala ko? Ano kaya ko? Pero adi healthy man to siya. No. Okay naman. Ano Ano yung ito ka? Ano yung kuko mo yan? Yung kuko kita mo yun sa ito. chok mo. Siya, gusto na siyang kanan ito. Kuko ba? Ayan. Ayan na yan. Hindi na nito tina kana nag mote. Kita dahil kami maganan niya pero. Ano? Gusto na ito. Kapit ako mo. Ano yung itsi? Ha? So itsi pala. Ano? Nande. Yung lagi dito sinin. Ha? Oh, laser. Yan. Ano mo? Ina, itaw na. Yung bako yung bako dyan ka. Okay, kanya. Imo na. Mula sa dito. Anak ko na na. Anak pa? Ano na? Yung mali. So, Suko man ako na.
Oh, sugom-agom. Wow, sugom-agom. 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 Wala na. Meron sa Pilipinas lang. Hindi na Korea. Sugo? Kanjang noon. Sugom lang yung Yung sugo? Nawa, iwag mamang. Ay, sorry. Lang. Ako na naman. Sila, kamu mga ano din eh, dahil buwan. Pamilya, ano ko ganang kapitan. Sila mo nila. Oh, nabasa rin nila. Ay, oo, kasi yung mga Ako na tugay sila sila. kalinga man tayo kambali wa Sino mo na, kita rin malingaw, hindi ka mali. Ang babae, hindi mo doon. Ang lalaki, wag kilingaw at tumtay. Sumugos na ito Ako dito. man siya, wala siya. Kari chuk kachuk. Ikut chuk. Kasi dapat parang sakit ka. Wala silang kawat. Karon si Kulay. Sila ni butang sakit. Nada lagi. Dili, sino ni mo? Ano man kuan dia man takaw. Butang sakit mo meron. Oh, butangan kayo, tapangan ko. Kani ko, wag ko. Ano? Ay mo gusto mo, ay mo gusto. Ano lang sino kaya ni kay studio ka pa ng kuan ba? Wala, hindi ko pala ang ganun na yan. Tilok-tilokon. Bilang-bilang chuk. Ano kasi nit eh. Ano, ilapit. Kasi nang blakon sa mga tambal. Ano ni? Kuan bitaw na. Wait, ko na nang tambal, kanebo man na. Bitaw na. Ako na to kay Gusto ka bitaw na. Ang paano yung pampautog. Bago na pamakutog daw. Pautog na. Ano may pampautog guys? Kani pukit. Guys, marit din ako kung banang niya, guys. Ay, ko pala bit. Sira bisa lon sukat ni. May naman ande, kanya Hindi ilis. ko balik dagan dalang ban natin. Ah, na. Borit na nimo. Di oh. Hindi, ako kapag kawalan dito. Ano mo ba? Tahu na. Ano na? Hindi siya kawan siya. Di ko naman na dito. Hindi siya, buyag. Ano siya? Dami? May napay pa pagkaon na ni. Dami na. Ano siya na? Kanya ka na dyan, kanina. Mas to. Kada ka Mars. Kaya Mas ko, mas. Tama. Ani pwede nila ba? Ako na tanong. Bro, hilig man sulit pwede. Hindi pa mas. Kaya ako ba? Ako na dagan. Hilig man siya. Ayaw mata. Mahitsi. Eh? Marichi. Marichi. Unad Mars, mani mo ko Mars. Busog siya. Hindi na naging magugit, ani. Bahala ka, makaon din Hindi na eh. kami nga ako dyan, bidra. Trabaho na po na yung mga akuan. Tanggon. Ibig na ako, ganahan ko. Drop din na. Huwag din din. Ano, tubig eh. Ako ni kaon. Hindi na ba kanin? Oh, Ito pala niya. Hindi na kanin ko doon. sabay wala ka kikit. Lamihin na. Ano na, kumata Mars. Hindi ka kalinak. Hindi ka kipit, diba? Gahan ba yun? Wala ako dikit. Diba, bitaw ko, kada ganahin ni Rina na. Basta nga nang kipit-kipit. Hindi, kipit kita. Wait, ito dali ikitan mo. Ay lagi ni kuan mo sana. Kanang bukod. Ano siya guys, sila dyan siya kipit siya. Di ba ang bubog lami kay kikitan? Bukong tayo ba na guys? Ito na. Agad kita ba daw? Kamera dito. Sumling. Ano ka natin sa kumidyanti ba? Eh ito ito mo. Naurot doon ako guys, tanaw guys, ano na resulta. Before and after. Na ang bukog guys, kikit ba ginagawa guys? Inang ilabay guys. Ako kan. Uy. Nara yung vitamins guys. Kit. Sa'yo kayo, ilabay di. Nadiha ang kuwan. Dahil mo dyan nakikita ng ano. Nadiha mo niya. Siguro nga kumana, guys, kinang buha ko nilang bukog. Malapit unod. Kaya unod din ako. Lami maning. Dami kami naman ng kit-kit dapit dito. Yung ina dito na. May ito na unod. Igo nang buya igo. Daya, asin yung Ang pura. di asin yung partner. Okay, sige. Ito ba buko? Yan ang Bagsok hindi kasi buhok. Masya kaliwat sa emoji, no? Buhok. Diba ka? Sabi na liwa. Ang buhok bak sa imo, di ba? Bagsak kasi buhok. Ano anak eh? Liwat sa ako buhok. Aha. Dili ko ano ba? Dili bagsak. Diba eh? Ano, hindi ko siya magpamatch. Ang makadaot mo ba isa? Gusto tayo ni Pumuli ako ano. Mahimo ko? Tawo na? Mahimo ko? Tumugo na. Chok mo ko. May kadalan dyan ako. Ikaw na beres balay. Ano Diba? ka ba siya? Awal na, upan ang taon. Taon, tanan Ano na. eh? Ikaw na balay eh. Sa ditilog na ko ko eh. Ang order ta. Ang sa inyong side or? Kuwan. So. Ang sa inyong side Ay, dito ako. Ano ka kopi siya pakita? Uy. Uy. Di lang tao sa drinks. Order tubig lang.
Say huy. Nindot mo na magkupi, magkula dili dili. Oras luod. Ulo lang ko may. Yang busog pa. Di, oh, ikaw lato ko tadi gabi. Kami sa magkupi siya. Ay, ato na ko meron. Dili lang pagumati kay abdo naman ka. Ngayon, siguro. Dili, ay, dali na tutulog. Sa kwan po. Right na lang. Tik yung. Ha? Nasa ako kung si Omni. Ay, sa kupi dali mo di ay. Doon kami dili kay sulod. Laguhan sa terminal dito. Unahan lang gamay. Bye-bye guys. Muna itong mukbang ron. Kauban sa mga friends. Buko guys. Ah, oras Sama na. sama na. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Silog din ako siya. See you on my next vlog. Siguro kayo na bago. Salamat sa inyong support. Bye-bye. Bye. Amping mo kanunay. Ako sa terminal.